balogan, butas-butas ang katawan. Wow. Putol yung paa. Ano? Actually, hindi naman sikat yun. Ang naglipad doon si Dan Quiapo. Bali yung sire nun, lahi ni Victor Lim, blue bag white. Naging finisher ko sa RPEP. And then yung dam naman nun, regalo na lang sa akin yun eh. Actually, galing kay Pakito yung ibon, pero niregalo sa akin ni Emmanuel Go, si Manny Go. Nung naipag-breed namin yun, nanganak ng magaganda. So hanggang ngayon, maayos pa rin yung mga nilalabas noon. Ang taga-keep naman namin do si Oman Dukot, pangalan, taga-Kalumugan siya ang keep. Pero ako, meron pa rin akong line dito. Ito naman si Milucci. Ang kapares niya is limpak line namin ni Dan Quiapo. Nagpalit na siya ng ng pangalan. Dan Quiapo lagpas sa first naman. Alam mo naman yung mahilig mag-invento. Kaya lang, Shout out. ano ngayon, Lilo. Kasi hindi makalakad daw. Consistent din ang lipad ditong Every year may mga nililipad na anak din po. Natutuwa lang ako po, Pierre. Ito po yung nakaupo si... Yan yung line ni Limpa. Yan yung line ni Limpak. Ang dami na pong produce niya, no? Oo, kahit anong ibangga mo, maganda naman, maayos naman ang nilalabas. Hanggang Pampanga, nakakapag sila. Nananalo yung line yan. Simple lang, Tumiidat na yung kapares. Pero ang dami na produce na winner niyan. Iba-ibang look. Mahaba rin ng naging niya yung... Si champion na sana. Si champion sana. Naman yun. Nung nagpapalaro ako kay Dan Quiapo, siyempre, DLB, no? Hindi ko lang alam kung anong lap yun eh. Dumating yung ibon, umulan, tapos naligo sa bubong. May isang oras na nasa bubong. Nung bumaba, clacker, pero hindi na-champion. Kaya nabansagan ng champion sana. Champion na sana. Ito, lahi pa rin po ba ng Limpak to? Yung kak, lahi pa rin ng Limpak yan. Ito. Pasing-sing na kayo. Pwede natin try yan para sa presyo, mapapag-usapan naman. Walang problema. Ang problema. May white tayo dito. Ito white, ano po itong white? Pure Vandenbroek din yan. Ganda. Actually, itong ibon na to, umuwi ng Katbalogan, butas-butas ang katawan. Grabe. Sabi ko doon sa naglipad na taga Cavite, i-save mo yan. Kukunin ko yung lahi. Kaya yung mga ninuno niya nandun sa kanya. Nag-produce na rin po to sa inyo ng mga winner? Mga Southbird yan, yung puti na yan. Mga kapatid niya, kamag-anak niya. Southbird yan. Di ba yan? Diba yun? Alam nyo na, mga pang South. Pwede kayong magpasuksok dito. Ayan, may Andres Ong tayo dyan. Ito, ganda Andres Ong. Itong mga nasa baba, ano na po to? Ay, manok na pala to! Ang dami, Wrong distance. Ang Ayan, dami. mga stitchel ba? Dami, Yung stitchel ba, mga line ni Igaya. Kaya pa pala galing mo kay Warden. Ito po. Dami, Vandenbroek, Ayan po ba yung flyer drop nyo ka, Nelson? Dito ko nailagay sa bubong eh.
Actually, doon sa kabila, meron akong trapdoor. Nung wala pa tong building, yan, naglalap champion ako mostly sa North. Nung ano naman, nung tumagal-tagal, may tinayo na rito, nilipat ko naman yung trapdoor. Dito yung trapdoor. Nakapag-champion din ako dito. Trapdoor na to. Yan. May pero madami pa rin pong ibon sa loob niyan po. Silipin natin. Ito, binababad ko lang ito. Ulo Ito mga ano po to? Mga stockbird. Blackbird pa yan. Dami stockbird oh. Dito rin po may mga pang-out din po kayo kung mayroong magkagusto. Actually, hindi. Mga pangtabi na po talaga no? Oo, mga pinipili ko lang. Mga kinikip na po to. Yung mga anak pwede po, mga anak. Anak. Ayan anak. Dami oh. May line na Melucci. Tommy Rivera. Ito mga sikat na fancy ano may ano, galing. Luis Chu. Si Paquito mo. Debroxil. Yan, meron din ako. Dami. Ako. Paano kundere? Banbundi rin. Madami rin po yung banbundi rin. Hindi, meron yung tip ko lang isa. Ang tatay, paso, pero inanak, checkered. Ayun, nasa likod. Yan. Meron pa rito yung Julio Ang line. Juliong. Sino nang po yung si Juliong? Ano yun? Batikan yun. Yun ang mentor ko. Ayun po, Isa ayun, sa mentor isa ko. sa mentor niya rin po. Oo. Meron pa dyan isa, yung sa kumpare ko, Joselito Perez. Magaganda rin ang ibon. Yan. Dami na rin po na-produce. Oh, actually, sa kanya, maganda ang lipat. Eh ako kasi ano lang eh. More on breeding po. Isang stock bird lang na punta sa akin. Pero siguro balang araw, maano rin natin yan. Made-develop ko rin. Processing pa rin. Dami nyo po palang opkolot dito no? Oo, parang nakatuwaan ko lang yan. Ganda ng mga kulip. Ano po mga line nito? Halo-halo yan eh. May ano dyan eh. Yung grisil na Sibulain. Tapos yung grisil na anak nung Tacloban Daybird. Tapos Emil. Halo-halo na rin po pala. Julio Ang. Tapos may konting Jansen. Dami pa palang ibon dito. Meron dyan, Letar. Ayun no? Meron din dito White Camins. Lahat po ito nagagamit nyo na po ka Nelson. Hindi lahat. Kung kailan lang ko natutuwa, bago ko lang pinipil. Ayan, may pure white pa rin ako dyan. Pure white. Ano po rin? Ayun po yung kalinyada po ng Cebu din po yan. Hindi, ang pure white ko is Vandenbroek. One din to. Ito naman black ko is Kaganda ng Merwi. mga polo to. Tapos yung mga blue bar white ko, yung ano, mga linya ng MacArthur. Lamang sa puti is yung ano na, yung Vandenbroek. Vandenbroek na. Mm-hmm. Wala yung natin yung trapdoor. Oo. Ano yan eh, tawag nila dyan, Sputnik. Sputnik. Oo. Dami na ng So, pina-champion siguro na ito. Marami-rami rin kahit paano. Pero minsan may mga dayo, papasok na lang bigla dyan. Makikita nyo na lang, nasa loob na. Medyo may edad na. Ganda na ito. Medyo kung Vicente. Vicente ngo. Vicente mo. Ganda no?
Naputol yung paa. Ano po kwento niyan, sir? Ano to eh, galing sa karera, umuwi, duguan yung paa. Ngayon, yung naglaro nito, taga Makati. Sabi niya, wala na to, hindi na obra. Sa inis, binalot sa plastic, tinapon sa basura. Ngayon, pagtapon, siguro, kumikipot-kipot, di naman patay ito eh. Napulot. Ngayon, nung gumaling, umuwi ulit doon sa nag-aalaga. Naabutan ng isang kaibigan ko, ano yung ipon yan? Lahi nung kay Nelson po, okay na, soli natin sa kanya yung lahi, baka kailangan niya. Kawawa naman, nilagay sa ano. Yun. Ang tawag naman namin dito, yun, basura. Kawawa, Basura line. pinutol yung paa. Pero maganda siya. Gandang ibon, no? Ayan. Mga anak nito tumatapos. Hawak niya. Lahi ng Cebu. Cebu. Cross liver Tacloban ng anak. Ganda. Of color, to. Daming of color talaga dito. Tsaka yung mga anak, tumatapos talaga. Stockbird siya. Stockbird, oh. Mga gusto magpasingsing, PM lang. Ano naman po yan? Asking bandril ni Mario David. Regalo niya sa White flight, to. Give birthday ni yung kumpare ko, Joselito Perez. Kayo si Lito, Sir Joselito Perez. Agata line. Aga talaga. Yun, no? North and South tumatapos. Mga anak niya po. Yan sa kanya rin po yung kak na yan. Naglabas na rin po yan, sir. Hindi ko pa ginagamit. Hindi pa nagagamit. Hindi ko pa nagagamit. Tapang ng mata. Ganda lang ang isa, no? Roxel. Ito. Super Micro Probiotic mura na nauutang pa. Kaya bili-bili na baka maubusan. Special thanks kay Sir Nelson Cope. Shout out sa Barangay Mag-iibon at kay Sir Maestro Tommy De Vera.